tinanggap, no, na maging abogado kita? Nung sinabi mo sa akin kung sino ang magiging abogado ng kapatid mo, there was no longer any question in my mind na dapat kong tanggapin ang kasong ito. A prenup? Kung di mo ako kayang pagkatiwalaan, then hindi na dapat tayo nagkabalikan. Babe, wait lang, please. We're gonna make her abandon the idea of signing a prenup without actually trying to tell her to do so. Ganyan lagi ang ginagawa ko kay Ramir kapag meron akong gustong makuha sa kanya. I'm gonna emotionally manipulate Era, and I'll gaslight the hell out of her para di niya nakapagdudahan. How does that sound? Basta lagi niyong tandaan, sa batas, lahat patas. Ang sino mang lumabag o mang abuso, boom! Yari ka. Ako po ulit si Attorney Kurt Ignacio. Hanggang sa susunod, mga kaboom, yari ka. Bye-bye! Lilet, pasensya ka na. Sana hindi ka nainip sa pag-aantay habang tinatapos ko yung vlog ko. Okay lang. Anyway, libre na ako all afternoon. Pwede na kitang tulungan mag-isip mga case strategy sa kasong hawak mo. Lilet. Ayos ka lang ba? Oo. Pasensya na, medyo lutang ah. Napuyat kasi ako kagabi kaka-review nung civil code at property law. Alam mo, Lilet, kahit kailan, hindi ka magaling magsinungaling. Nakikita ko sa mukha mo na may problema ka. Pwede mo naman i-share sa akin eh. Mag-best friend tayo, di ba? Masyado kasing close to home yung kaso ko ngayon. Nakaka-relate ako kay Mia Cruz. Kasi pareho kami may hindi pagkakaunawan sa mga kapatid namin eh. Kaya habang nire-review ko yung kaso niya, hindi ko maiwasang mas mamiss si Eira. Madali lang naman yan eh. Gusto mo talagang makausap at makita yung kapatid mo. Bakit di mo siya puntahan? Malay mo. Malamig na yung ulo ni Eira. Eh, baka busy pa yun sa pag-organize ng auction ng mga gamit ni nanay. Ha? Ibebenta ni Eira yung mga gamit ni Attorney Meredith? Lilet, aware ka ba na gagawin niya to? Pinagpaalam ba niya sa ito? Actually, sa social media ko lang nalaman. Pero teka, hindi tama yun. Alam natin pareho na lahat ng naiwang properties and belongings ng nanay niyo ay co-own yung dalawa ni Eira. Especially kung di specified sa lahat ng dokumento kung kanino pupunta yung pag-aari yun. Walang pwedeng magbenta, mag-dispose, or magpa-auction ng mga shared properties nang walang consent ng isa't isa. Hayaan na lang natin si Eira kung anong gusto niyang gawin sa mga gamit ni nanay. Wala naman akong balak maghabol pa dun sa mga properties niya eh. Kahit na entitled pa ako dun bilang anak niya. Gusto ko lang talaga magkaayos na kami ng kapatid ko. Yun ang mas importante sa akin. Lilet, sigurado ka ba na i-waive mo yung inheritance mo? Oo, Kurt. Hindi naman talaga ako interesado sa mana. Alam ni Eira na isa lang yung gusto kong makuhang alaala mula kay nanay. Yung kalalili brooch niya. Kahit yun lang yung mapunta sa akin, kontento na ako. At inassure naman ako ni Eira na ibibigay niya sa akin yun eh. Evan. I just got back from my checkup. At sabi ng doctor, my health has improved greatly since inatake ako. Kahit na ganito ng condition ko, niisip ko pa rin, paano na yung mga mahal ko sa buhay kung bigla akong nawala? Ano ka ba naman, Ramir? You should not entertain thoughts like that. I'm just being practical.
Just want to make sure na all my affairs are in order. What do you mean? Actually, yun ang reason kung bakit kita pinapunta dito. How can I help you? Gusto ko na sana malaman kung kailangan ko pa ipa-amend ang last will and testament ko. Para masigurong may mamanahin pa si Lilet kung mawala ko. Hindi na kailangan. Napatunayan naman sa pamamagitan ng DNA test na anak mo si Lilet. Under the Civil Code and Family Law, bilang illegitimate child, automatic na entitled siya to get half of what Trixie will get from your estate. That's good to know. At least alam kong hindi dehado si Lilet. Is there something else, Ramir? Alam mo, nung inatake ako, nung akala kong mamamatay na ako, isa sa mga pinanghihinayangan ko ay hindi ko na ipakilala si Lilet. Hindi ko siya na ipagmalaki bilang anak ko. And that she's also entitled sa lahat ng pinaghirapan ko bilang ama niya. Anong balak mo? Gusto ko sana, habang buhay pa ako, i-assess na natin lahat ng mga ari-arian na paghahatian nila ni Trixie. That way, pwede na natin simulan ng pag-transfer ng mga properties kay Lilet. That would take a while, pero I'll start working on it. Lilet deserves to be provided with everything that I can give her as a father. Prenup? Kailangan ba talaga natin ito, babe? It makes me feel like you don't have faith in this relationship. Babe, nagtatampo ka pa rin ba? I'm sorry kung binigla kita last time, ah. I should have spoken to you first instead of ambushing you into that prenup agreement. No. Kung meron dapat mag-apologize, Era, ako yun. Dapat hindi ko binigyan ng mali yung intensyon mo, di ba? The truth is, I let my emotions cloud my judgment, and worse yet, I didn't even consider your perspective. But now I realize having a prenup doesn't mean you don't trust me. It's a commitment to being transparent and responsible with each other. Pero I don't want to lose you. So kung ito talagang gusto mo, then I'm okay with it. In fact, pinirmahan ko na yung prenup para patunayan ko sa'yo na mahalaga ka sa akin at napapagkakatiwalaan mo ako. Go on. I love you so much, babe. Thank you for proving to me that I can trust you. Alam ko na marami tayong mga challenges na pinagdadaanan lately. And I'm sure na marami pang hurdles in the future. But I believe that we can face everything together. As long as we truly love each other, we can overcome those challenges without a safety net. Wait. What do you mean? Hindi na natin kailangan to, babe. Our love should be enough to weather any storm.
so glad that you agreed to see me, Lilith. It's been a while. How have you been? Medyo naging busy lang po sa bago kong trabaho sa public attorney's office. Yes, I heard you're doing well over there. Actually, I just wanted to check on you. As you know, Mir was my dearest friend. And I somehow feel a duty to make sure that her daughters are alright. Salamat po sa concern niyo, ah. Sa totoo lang po, nakarang araw ko pa po kayo gusto kontakin. Hindi po sana ako ng tulong sa inyo, eh. What can I help you with? Hindi po kasi kami okay nung kapatid ko. Nagkaroon po kami ng tampuhan dahil hindi po ako boto kay Attorney Renan para sa kanya. Pero ang gusto ko lang naman po makasigurado na hindi siya masasaktan, eh, at tama yung pinapasok niya. Actually, I'm also worried for Era. That's why I advised her to get a prenuptial agreement with Attorney Renan. But I don't think that she's gonna follow my advice. You know, your sister is really like that. She can be really stubborn. I'm just glad that you're not giving up on her and that you're still looking out for her welfare. Yun po kasi yung pangako ko kay nanay bago pa siya mamatay. I hope you and Era can make up soon. It saddens me to see you two like this. In fact, I feel bad that she didn't invite you to the auction of Meredith's memorabilia. You should be the one to decide which things should be auctioned and the items that you can keep. Okay lang po yun, Attorney Skanky. Eh, nasabi ko na rin naman po kay Era na yung brooch lang ni nanay yung gusto kong itabi. The rest, siya na pong bahala kung gusto niyang i-auction. I remember this brooch. You're not going to auction this, are you? Yes, Tito. Ipapa-auction ko rin yan. Bakit po? May nasabi po ba ako mali? I hate to tell you this, Lilith, but that brooch is one of the main items that Era plans to auction. Thank you all for being here. This is not just an auction event, but today, we are honoring the legacy of my mother, Attorney Meredith Simmons, who is not just a beloved lawyer, but also a remarkable person. Each of these items hold a story. It's a piece of my mother's heart. Bilang mga kaibigan, katrabaho, kliyente, o tagahanga ni Nanay, umaasa ako sa inyo na sana ingatan niyo lahat ng mga items na mapipili niyo today. And I hope that they bring back memories of the time you spent with her. Maraming salamat po. Anybody like to put in the first bid? Anybody? First bid for this beautiful diamond necklace. 175,000! 175,000 for this beautiful diamond necklace. Would anybody like to go higher? 185, 185, 185. Do I get a 185 in here? Going once. Going twice. Sold! Congratulations, sir. Babe, sabi ng organizer, we have raised almost 3.5 million. At madadagdagan pa daw yun kasi marami pa tayong items na ipapa-auction. Congratulations, babe. Congratulations to us. Kasi para sa law firm natin to. Sa wakas, matutupad na rin yung mga pangarap natin, babe.
And now, we have a very precious and valuable item coming up next. The next item up for auction is a brooch given by the former president, Glenn Acosta, to attorney Meredith Simmons for her contribution to the government's charity efforts. And we couldn't possibly start it any lower than $125,000. 125,000, 125,000, 125,000. Do I have anybody for the first bid? 130. 130,000. Can anybody go higher than 130, 130, 130, 130, 130, 130? We got 135. Can anybody beat 135? We got 135 back here. 136. 136 in back. Can anybody go 140, 140? We've got 140. Is anybody else gonna go above 140? 140, 140, 140, 140, 140. Anybody go on 145, 145, 145, 145? Anybody in here going once? Going Teka, twice? sandali lang ho! I-hold niyo ho muna yung item na yan. Ladies and gentlemen, hold on for one moment. Anong ginagawa niyo dito? I don't even remember na in-invite kita sa event na to. Ira, di ba nangako ka sa akin na ibibigay mo sa akin yung brooch ni nanay? Wala na nga akong habol dun sa mana ko eh. Yun na lang yung kaisa-isang hiniling ko sa'yo. Bakit sinama mo pa sa auction? Well, I'm sorry, Ate Lilith. I know that you're Matthew's daughter too. Pero ako yung nakasama niya all her life. So that gives me more right para sa mga stuff niya. Kailangan mo natin i-review yung law and succession, Attorney Ira. Kasi parang tinatapakan mo na yung karapatan ni Lilith bilang compulsory heir ni Attorney Meredith. Huwag mo kayo mag-skandalo dito, ha? Kung magugulo lang kayo, mabuti pa umalis na kayo. Ira, please. Sa'yo na lahat ng naiwan ni nanay. I-waive ko na din yung inheritance ko para pati yung sa akin mapunta na sa'yo. Pero isa lang yung request ko sa'yo. Ibigay mo na sa akin yung kaisa-isang bagay na laging suot ni nanay nung nabubuhay pa siya. Para naman parati ko siyang maalala. Ira, sandaling panahon ko lang naranasan na maging nanay siya sa akin. Kaya sana naman ibigay mo na sa akin yung brooch ni nanay. Para paghawa ko yun, maramdaman ko na kapiling ko pa rin siya. Do not give in, babe. Sa ngayon, brooch lang yan. Pero sa susunod kung ano-ano nang hingin yan sa'yo. Hanggang sa apusuhin niya ang kabaitan mo. So you stand firm. And do not let her have control over you. Ano bang binubulong mo sa kapatid ko, Attorney Alon? Bakit hindi mo iparinig sa aming lahat? My fiancé is just giving me a sound advice, Ate. And I agree with him. At isa pa, nag-aaksaya ka lang ng oras dito. Kasi hindi na magbabago yung desisyon ko. That brooch will remain for sale. Pero Ira, nangako ka sa akin. Ginagawa mo ba to para makaganti sa akin? Kung galit ka sa akin, huwag mong idama yung kaisa-isang bagay na nagpapaalala kay nanay sa akin. Pwede ba, Ate? Umalis ka na nga. You are disrupting this event. Hindi. Ayoko. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nakukuha yung brooch ni nanay. No. Guards! Palisin niyo na nga to! She has no right to be here. Sinisira niya lang yung programa namin. Ma'am, mama na lang po kayo sa amin. Dali. Anak din siya ni Attorney Meredith. Kaya may karapatan siyang manatili dito. Ira, ano bang nangyayari sa'yo? Ano bang sinasabi sa'yo niyang mapapangasawa mo para tratuhin mo ako ng ganito? Sinususulan ka ba niya para magalit ka sa akin? You hear that, babe? Pwede ba? Huwag mo nga idamay si Renan dito. Kasi wala siyang ginagawang masama. Hindi ka niya sinisiraan. Well, in fact, it's the other way around. Ikaw yung walang ibang ginawa kundi siraan si Renan. Kaya huwag ka na magtaka kung bakit ako galit sa'yo. Guards, palayasin niyo na sila. Huwag kami hawakan! Wala kaming ginagawang masama! Walang ginagawang masama. The two of you barge in here, disrupt our program, and sling all kinds of nasty stuff about Era and I, tas wala kayong ginagawang masama. Mabuti pa, sumama na kayo sa mga guards dahil kung hindi, kakasuhan namin kayo ng trespassing and public disturbance. Ora mismo. Attorney Alon naman. Walang permission at knowledge ni Lilith ang auction na to.
At may karapatan pa rin siya sa naiwang properties ni Attorney Meredith. Bingi ka ba, ha? Kay Let na mismo nang galing, oh. Na wala siyang interes sa lahat ng mga ari-arian ni Mati. Oh. Not unless kung puro ka-plastikan lang lahat ng sinasabi mo, Lilet. And you know what? Just admit it. Na kaya ka andito. Just to make sure na may makukuha ka sa proceeds ng auction na to. Hindi ako mukhang pera. Kung sinunod mo lang sana yung pangako mo sa akin na ibibigay mo sa akin yung brooch ni nanay, wala kang maririnig sa akin. Bakit mo ba pinagdadamot yun sa akin, ha? Yun na nga lang yung kaisa-isang bagay na magpapaalala kay nanay sa akin, eh. Yun na nga lang yung magpapasaya sa akin, hinaharangan mo pa? So now you know how it feels kapag may kumukontra sa happiness mo. And that's what you've been doing to me at kay Renan. Lagi ka na lang kumukontra na maging masaya ako with the man I love. Pwes ngayon, pwes na tayo. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit ako galit sa'yo. Kaya pwede ba? Umalis ka na? Palisin niyo nga to! Kami hawakan, aalis kami! Alis! Tara na. You did good. You did good. Tinang, kahit ano pong pakiusap ko kay Ira, ayaw na po niya akong pakinggan, eh. Parang bulag na po siya sa pagmamahal niya kay Attorney Alon. Wala na po siyang ibang pinapakinggan kundi yung mapapangasawa niya. Kaya kahit nakikita po niya akong nasasaktan, wala na po siyang pakialam. Akala ko pa naman, talagang nagbago na yun si Ira. Bumalik na naman pala yung masama niyang ugali. Tinang, kulang po ba ako bilang ate niya? Kasalanan ko po ba kung bakit siya nagkakaganyan? Kung naging supportive lang po ba ako sa kanila ni Attorney Alon, hindi po ba mangyayari to? Anak, huwag mong sisisihin ang sarili mo. Mabuti kang kapatid. Wala kang inisip, kundi ang kapakanan ni Ira. Kung may dapat ka magsisihin, walang iba yon, kundi si Attorney Alon. Bakit niyo po nasabi yan? Di ba, anak? Bumalik lang naman yung magaspang na ugali ni Ira nung maging sila ni Attorney Alon. Alam mo, ha? Umpisa pa lang na makilala ko yung Attorney Alon na yan, mabigat na ang loob ko sa kanya. Parang nasa loob ang kulo niya. Alam mo, Lilet, feeling ko talaga siya yung bad influence kay Ira. Baka nga ginagatungan niya at nilalason niya yung isip ni Ira para awayin ka dahil alam niya na ayaw mo sa kanya. I can't believe you did that to your sister, Era. What's wrong with you? I thought that you had already changed. Do you think Murray would be happy seeing you and your sister fighting again? Bakit ba ako na lang yung laging masama? Dapat alamin mo muna yung tunay na kwento, Tito Spanky. Si Lilet ang at fault. Kung hindi lang siya nanggulo dun sa auction event, edi sana hindi na ako napilitang ipakaladkad siya sa mga guards. Why wouldn't you just give her the brooch? The one that she was asking for, so you wouldn't fight. At least Lilette wants to keep a memory of your mom. And you just want to sell everything? And for what?
So you can fund your fiance's dreams? And why do I have to explain to you? You are not my father. You're just my mom's best friend. So stop breathing down my neck. At kung sa tingin mo tama si Lilet, edi magsama-sama kayo kasi hindi ko kayo kailangan. Lilet, mag-file ka ng judicial settlement estate at partition case sa korte. Igiit mo yung karapatan mo bilang compulsory heir ni Attorney Meredith. Pero kuya, Lilet, your call. Kaysa maubos lahat ng inheritance ng nanay niyo sa panghuhut-hut ni Attorney Renan. si Ate Lilet na lang yung natitira mong pamilya. Gusto mo ba talaga na forever kayo may tampuhan? Ayaw mo magkaayos kayo? Magdadalawang isip ka na ba na ituloy yung kaso? Hindi, attorney. Itutuloy ko pa rin ang demanda. Pero nakapag-desisyon na ako. Ha? Anong ibig sabihin? Iti lumabas din ang tunay na kulay ni Lilet. Gusto niyang harangin ang perang gagamitin natin sa pagtayo ng firm.